Magandang araw sa iyo, kapatid. Inaanyayahan kitang huminto sandali at pakinggan ang tinig ng Diyos sa mga susunod na sandaling ito. Huwag kang aalis, sapagkat ang panalangin iyong maririnig ay may dalang kapangyarihang nagmumula sa langit. Kapangyarihang nagpapagaling ng sugatang puso, nagbibigay liwanag sa madilim na landas, at nagpapalaya sa kaluluwang nabibigatan. Sa sandaling ito, ikaw ay nasa presensya ng Diyos na kumikilos ng tahimik ngunit makapangyarihan. Manatili kang nakatuon dahil bawat salitang bibigkasin ay binigyang hininga ng pag-ibig, pag-asa at layunin ng Panginoon para sa iyong buhay. At kung ikaw ay napagpala ng panalangin ito, huwag mong ipagkait ang biyayang yon sa iba. I-share mo ito sa mga nangangailangan ng lakas. Mag-comment bilang patotoo ng iyong pananampalataya at i-like ang panalangin ito upang ang kapayapaan ng Diyos ay umabot sa bawat puso at tahanan. Ngayon, buong pagpapakumbaba tayong manalangin. Aming Amang Diyos, aming Panginoon at tagapagligtas, sa oras na ito ay lumalapit kami sa iyong banal na presensya na may pusong puno ng pasasalamat, pagpupuri at pagsamba. O Lord, Ikaw ang Diyos na walang katulad. Ikaw ang simula at wakas. Ikaw ang nagbigay buhay at patuloy na nagbibigay lakas sa bawat isa sa amin. Pinupuri ka namin sapagkat Ikaw ay tapat, hindi nagbabago at patuloy na kumikilos sa aming buhay kahit sa mga sandaling hindi namin namamalayan. Salamat, Lord, sapagkat ang iyong kabutihan ay walang hanggan at ang iyong pag-ibig ay hindi kumukupas. Panginoon, salamat sa bawat araw na gumigising kami sa liwanag ng iyong biyaya. Ang bawat paghinga ay patunay ng iyong awa. Ang bawat tibok ng aming puso ay isang paalala na kami ay hawak mo, iniingatan mo, at minamahal mo ng lubos. Salamat sa panibagong pag-asa na ibinibigay mo tuwing umaga. Salamat sa kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, ngunit malayang ibinubuhos mo sa amin. Salamat sa lakas na bumubuhat sa amin sa oras ng kahinaan, sa tapang na bumabalot sa amin sa gitna ng pagsubok, at sa kagalakang nagmumula sa iyo na nagbibigay buhay sa aming mga kaluluwa. O Lord, walang hanggang pasasalamat ang aming iniaalay sa iyo dahil sa iyong walang sawang pagpatnubay. Sa bawat desisyon, maliit man o malaki, Ikaw ang aming ilaw. Sa bawat hakbang, Ikaw ang aming gabay. Sa bawat pagdududa, Ikaw ang nagbibigay ng linaw. Hindi man namin laging nauunawaan ang direksyong tinatahak namin. Alam naming Ikaw ay palaging nandoon, nagbubukas ng tamang pinto at nagsasara ng mga daang hindi para sa amin. Salamat dahil hindi mo kami iniiwan sa aming sariling unawa. Sa halip, tinuturuan mo kaming magtiwala, maghintay, at magpahinga sa iyong kalooban, Panginoon. Salamat sa iyong kabutihan na umaapaw sa bawat aspeto ng aming buhay, para sa aming pamilya, para sa mga kaibigan, para sa mga taong nagiging daluyan ng pag-ibig at suporta. Salamat. Para sa mga relasyon na iyong pinagaling, para sa kapatawarang tinuro mo sa amin, para sa mga pusong binago mo, walang hanggang pasasalamat ang aming alay. Salamat sa mga biyayang nakikita at hindi nakikita, sa mga pagpapalang inaasahan namin at maging sa mga pagpapalang dumarating nang hindi namin hinihingi. Sa bawat kaganapan, Panginoon, malinaw ang iyong presensya. Salamat din, Lord, sa mga pagsubok. Oo, maging sa mga paghihirap, sapagkat sa mga sandaling iyon, lumalalim ang aming pananampalataya. Salamat sa luha na nagtuturo sa amin ng pakikipagkapwa. Salamat sa pagkapagod na nagpapaalala sa amin na Ikaw ang aming kapahingahan.
Salamat sa pagkadapa dahil doon namin natatagpuan ang iyong kamay na handang bumuhat sa amin. Ang bawat sugat na aming naranasan ay nagdala ng bagong kaalaman at ang bawat unos na aming hinarap ay nagpatibay sa aming pananalig na ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang at hindi nagpapabaya. O Diyos, salamat sa iyong salita na patuloy na nagpapalakas at nagbibigay liwanag sa aming landas. Ang bawat talata, bawat pangako ay nagbibigay inspirasyon at pag-asa. Salamat sa kapangyarihan ng iyong salita na umaaliw sa mga nag-iisa, nagpapalakas sa nanghihina, nagpapalalim ng pananampalataya at nagdadala ng buhay sa mga pusong nanlalamig. Salamat dahil sa gitna ng ingay ng mundo, ang iyong tinig ang nagbibigay ng kapayapaan. Aming Panginoon, walang hanggang pasasalamat sa iyong habag. Sa kabila ng aming pagkukulang, hindi mo kami tinatalikuran. Sa kabila ng aming mga pagkakamali, paulit-ulit mo kaming tinatanggap. Salamat sa iyong kapatawaran na naglilinis sa aming puso at nagbibigay ng panibagong simula. Walang salita ang sapat para ipahayag ang aming pasasalamat sa sakripisyong ginawa mo para sa aming kaligtasan, ang pag-ibig mong ipinakita sa krus na siyang nagbibigay ng tunay at walang hanggang buhay. Lord, salamat sa proteksyon mo sa amin. Sa mga panganib na hindi namin nakita, sa mga aksidenteng naiwasan namin nang hindi namin nalalaman, sa mga pagkakataong sinagip mo kami mula sa kapahamakan. Salamat sa bawat gabing ligtas kaming nakakapahinga, sa bawat paglalakbay na aming nararating, at sa bawat sandaling kami hindi naaabot ng kapahamakan. Ikaw ang aming tanggulan. Salamat dahil binabantayan mo kami, ang aming pamilya, at ang aming mga mahal sa buhay. Hindi rin namin makakalimutang pasalamatan ka sa mga pintong hindi mo binuksan, sa mga panalangin na hindi mo sinagot ayon sa aming kagustuhan. Salamat, sapagkat alam namin na mas mabuti ang plano mo kaysa sa anumang iniisip namin. Salamat, dahil ang iyong hindi ay madalas na proteksyon at ang iyong maghintay ay madalas na paghahanda para sa mas maganda. Salamat dahil sa bawat oras na nadismaya kami, ikaw ang nagdala ng bagong direksyon na mas nakabubuti at mas nagpapalapit sa iyong kalooban. Panginoon, salamat sa bawat aral na natutunan namin. Salamat sa mga taong ginamit mo para itama kami, sa mga pagkakataong hinubog mo ang aming ugali, sa mga sitwasyong nagturo sa amin ng pagpapakumbaba, pagtitiyaga, at malasakit. Salamat dahil hindi mo kami hinahayaan na manatili sa aming dating anyo. Sa halip, patuloy mo kaming binabago upang maging mas katulad ng iyong anak. At higit sa lahat, Lord, walang hanggang pasasalamat sa pag-ibig mo. Isang pag-ibig na hindi nasusukat, hindi nababawasan, at hindi nagmamaliw. Pag-ibig na tapat kahit kami hindi. Pag-ibig na mas malawak kaysa sa aming pagkukulang at higit pa sa aming mga pangarap. Pag-ibig na nagbibigay ng kahulugan sa aming buhay at nagiging dahilan ng aming pag-asa. Sa aming patuloy na paglalakbay, O Diyos, patuloy kaming magpapasalamat. Sa panahon ng kasaganahan, Ikaw ang aming papurihan. Sa panahon ng kagipitan, Ikaw ang aming sandigan. Sa panahon ng kalungkutan, Ikaw ang aming aliw. Sa panahon ng tagumpay, Ikaw ang aming dahilan. Naway ang aming buhay ay maging buhay na patotoo ng iyong kabutihan at kadakilaan. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat hindi lamang sa malalaking bagay, kundi maging sa maliliit na biyaya. Sa hangin na aming nilalanghap, sa araw at ulan, sa katahimikan ng gabi, sa pagtawa ng mahal sa buhay, sa mga simpleng tagpo na nagpaparamdam na
Ikaw ay kasama. Turuan mo kaming magkaroon ng pusong marunong makakita ng biyaya sa anumang sitwasyon. Panginoon, sa pagwawakas ng aming panalangin ito, muli naming itinataas ang aming pusong puno ng pasasalamat. Naway patuloy mo kaming turuan na makakita ng biyaya kahit sa gitna ng hamon at makadama ng pag-asa kahit sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Palawakin mo pa ang aming pangunawa upang mas lalo naming mapagnilayan ang lalim ng iyong pag-ibig at katapatan. Hayaan mong ang aming buhay ay maging ilaw na maghahayag ng kabutihang nagmumula sa iyo. Tanggapin mo, O Diyos, ang aming wagas na pasasalamat at naway ang bawat araw ay maging patotoo ng iyong walang hanggang kadakilaan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Amang makapangyarihan sa lahat, ako po ay lumalapit sa iyo sa sandaling ito. Dala ang buong pusong pasasalamat, pag-asa at pananampalataya sa gitna ng lahat ng pagsubok, hamon at hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa aming buhay. Ikaw ang aming sandigan, aming lakas at aming tanggulan. Kaya ngayon, Ama, ako ay dumudulog sa iyo para sa aking pamilya, para sa kanilang kaligtasan, kagalingan at biyaya na nagmumula lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang lumikha ng aming tahanan. Ikaw ang humubog sa aming ugnayan. At ikaw ang patuloy na nagbibigay sa amin ng bawat paghinga at bawat pagkakataong magising sa umaga. Sa bawat araw na lumilipas, napakarami naming nararanasan, mga tagumpay na minsan ay pasan ng aming pagod, mga luha na dulot ng mga hindi inaasahang problema, at mga sandaling tila nawawalan kami ng direksyon. Ngunit kahit kailan, hindi mo kami pinabayaan. Ang iyong pag-iingat ay laging nariyan, tahimik man o lantad, nararamdaman man namin o hindi. Salamat, Ama, sa iyong walang sawang paggabay. Panginoon, itinataas ko sa iyo ang bawat miyembro ng aking pamilya. Kilala mo sila nang higit kaysa sa pagkakakilala nila sa kanilang sarili. Alam mo ang kanilang mga pangarap, ang kanilang mga takot, ang kanilang mga kahinaan, at maging ang kanilang mga lihim na dinadala sa puso. Naway balutin mo sila ng iyong banal at hindi nagmamaliw na pag-ibig. Naway maging malinaw sa kanila sa bawat araw ang katotohanang hindi sila kailanman nag-iisa dahil ikaw ay laging kasama, gumagabay, nagpoprotekta at nagmamahal ng walang kapalit. Ama, idinudulog ko sa iyo ang aming pisikal na kaligtasan. Sa mundo ngayon, napakaraming panganib, mga sakit, aksidente, kaguluhan, at mga sitwasyong hindi namin hawak. Ngunit ikaw ang Diyos na higit sa anumang panganib. Naway ipagkalob mo sa amin ang proteksyong nagmumula sa langit. Basbasan mo ang aming tahanan at gawing isang kuta ng kapayapaan at kaligtasan. Huwag mong hayaang makapasok ang anumang kasamaan, anumang balak ng kaaway o anumang kapahamakan. Palakasin mo ang aming katawan, ilayo kami sa karamdaman, at bigyan mo kami ng lakas upang magawa ang aming mga tungkulin araw-araw. Ipinagdarasal ko rin, O Diyos, ang kaligtasan sa aming mga paglalakbay. Sa bawat oras na kami ay humahakbang palabas ng tahanan, ikaw ang maging tagapagbantay sa aming tabi. Sa bawat sasakyang aming sinasakyan, sa bawat kalsadang tinatahak, at sa bawat lugar na aming pupuntahan, naway ipadala mo ang iyong mga anghel upang kami ay gabayan.
Huwag mo pong hayaang may masamang mangyari sa amin. Ilayo mo kami sa aksidente, maling landas, at mga taong may masamang hangarin. Panginoon, hindi lamang pisikal na kaligtasan ang amin ding kailangan, kundi higit sa lahat ay espiritual na kaligtasan. Sa isang mundong puno ng tukso, inggit, galit at kaguluhan, naway patatagin mo ang aming puso. Huwag mong hayaan na manghina ang aming pananampalataya. Ipaalala mo sa amin ang halaga ng pagsunod sa iyo, ng paggawa ng mabuti, at ng pagkakaroon ng pusong mapagpatawad. Turuan mo po kami na umiwas sa kasalanan, piliin ang tama kahit mahirap, at manatiling tapat sa iyo kahit kami ay nakakaranas ng pagod at panghihina, Ama. Idinudulog ko rin sa iyo ang emosyonal at mental na kalusugan ng aking pamilya. Sa bawat bigat na kanilang nararamdaman, stress, anxiety, pagod, pangamba, o kalungkutan, naway ikaw ang maging aliw nila. Hawakan mo ang kanilang puso at sabihin sa kanila na kung sila ay napapagal, maaari silang lumapit sa iyo at magpahinga. Palambutin mo ang kanilang mga damdamin, alisin mo ang anumang selos, galit o tampo sa aming pamilya. Punuin mo kami ng pag-ibig, respeto, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Panginoon, idinadalangin ko rin ang biyaya, ang biyayang espiritual, material, emosyonal at pinansyal. Hindi namin inaangkin ang mga ito bilang karapatan, kundi hiling naming ibigay mo ayon sa iyong kalooban. Kung ano man ang nararapat para sa amin, naway maibigay mo po at bigyan mo kami ng pusong marunong magpasalamat. Sa bawat paghihirap, hiling namin ang tapang. Sa bawat pagsubok, hinihiling namin ang karunungan. At sa bawat pangangailangan, hinihiling namin ang katapatan mo na kailanman ay hindi pumalya. Idinadalangin ko rin ang aming kabuhayan, trabaho at mga pangarap. Naway pagpalain mo ang aming mga ginagawa. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy, ng talino upang makagawa ng tamang desisyon at ng pagkakataon para sa mga bagong oportunidad. Para sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang tamang pintuan. Para sa mga napapagod sa trabaho, palakasin mo sila. Para sa mga may negosyo, pagkalooban mo ng pag-unlad at mga tamang tao upang umalalay at magsilbing katuwang Ama. Sa gitna ng lahat, turuan mo kaming maging mapagkumbaba. Paalalahanan mo kami na ang bawat biyaya, maliit man o malaki, ay galing sa iyo. Palalimin mo ang aming puso sa pasasalamat at bigyan mo kami ng ugaling marunong tumulong sa iba. Naway maging daluyan kami ng kabutihan at pag-ibig sa mundo, Panginoon. Idinudulog ko rin ang kapayapaan. Sa aming tahanan, minsan ay may mga hindi pagkakaintindihan, tensyon, o hindi pagkakasundo. Ngunit alam naming kaya mong ibalik ang pagkakaisa. Naway turuan mo kaming magpatawad at maging mapagpakumbaba sa bawat isa. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, makinig at magmahal ng tunay. Sa bawat alitan, ikaw ang maging sentro ng aming pagkakasundo. At higit sa lahat, Ama, hinihiling ko ang kaligtasan ng aming kaluluwa. Naway patatagin mo ang aming relasyon sa iyo, gawin mong masigla ang aming pananampalataya at gawing ilaw ang aming pamilya sa aming komunidad. Turuan mo kaming manalangin ng tapat, umasa ng buong puso, at lumakad sa landas na ikaw lamang ang may akda. O Diyos, maraming salamat sa lahat ng biyayang aming naranasan at mga biyayang patuloy na darating. Maraming salamat sa pagmamahal mo
na hindi kami kailanman iniwan. Salamat sa bawat gabing ligtas at bawat umagang may bagong pag-asa. Salamat sa bawat halakhak, bawat haplos, at bawat yakap na nagpapaalala sa amin na ang pamilya ay isang napakahalagang kaloob mula sa iyo, Amang Banal. Sa pagtatapos ng panalangin ito, hindi namin hihilingin ang kagaanan ng buhay, kundi ang lakas na nagmumula sa iyo. Hindi namin hinihingi ang kasaganaan lamang, kundi ang karunungang makita ang pinakamahalaga. Hindi namin hinihingi ang kasiyahang panandalian, kundi ang kapayapaang nagmumula sa presensya mo. Panginoon, inilalagay ko at isinusuko ko sa iyong mga kamay ang aking buong pamilya, ang aming kaligtasan, kagalingan, pangangailangan at kinabukasan. Ikaw ang aming Diyos, aming Ama at aming kanlungan. Walang kapantay ang iyong kapangyarihan at wala kang katulad pagdating sa pag-ibig. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, salamat dahil kahit madalas kaming matigas ang ulo, patuloy mo kaming tinatawag pabalik. Salamat sa iyong salita na laging nagpapaalala na kahit maraming tanong, sapat ang sagot na ikaw ang Diyos. Kaya ngayon, pinipili naming huminto sandali, huminga at magtiwala. Sabi mo sa James 1:2-4, kapag dumadaan kayo sa iba't ibang pagsubok, ituring ninyong kagalakan iyon dahil sinusubok ng Diyos ang inyong pananampalataya. Kaya Panginoon, sa halip na reklamo, turuan mo kaming magpasalamat. Sa halip na matakot, turuan mo kaming magtiwala kasi alam naming sa bawat pagsubok may tinuturo kang bago. Tiwala, pagtitiis, at pananampalataya. Kung minsan, Lord, gusto naming tanungin ka, bakit po nangyari ito? Kailan po matatapos? Paano po ako makakabangon? Pero tinuturo mo sa amin na hindi namin kailangang intindihin lahat. Ang kailangan lang naming gawin ay magtiwala sa iyo. Dahil sabi mo sa Isaiah 55, 8-9, ang aking mga kaisipan ay hindi ninyo kaisipan at ang aking mga daan ay hindi ninyo daan. Totoo nga, Lord, mas mataas ang pananaw mo. Nakikita mo ang simula at dulo. Alam mo kung bakit kailangang mangyari ang mga bagay, kahit hindi namin maintindihan. Kaya sa halip na hanapin ang dahilan, hahanapin ka namin. Jesus, hindi namin gugugulin ang oras sa pag-aalala, kundi sa paglapit sa iyo. Kasi alam naming ikaw mismo ang sagot, hindi lang ang nagbibigay ng sagot. Panginoon, minsan sa buhay namin, napapagod na kami. Pagod sa paulit-ulit na problema, sa kawalan ng kasagutan, sa pakiramdam na mag-isa kami. Pero salamat dahil kahit kailan, hindi mo kami iniwan. Kahit sa oras na tahimik ka, alam naming gumagalaw ka. Kahit hindi namin makita ang galaw mo, alam naming nandyan ka. Kaya sa araw na ito, pinipili naming itaas sa iyo ang lahat ng kabigatan, ang aming mga takot, ang aming mga pagkukulang, at ang aming mga sugat sa puso. Lord, hawakan mo ang mga kamay namin. Tulad ng sabi sa Psalm 73:23, ako'y laging kasama mo. Hawak mo ang aking kanang kamay. Salamat dahil kahit nanghihina kami, ikaw ang lakas namin, Jesus. Turuan mo kaming maging gaya ni Abraham, na kahit ang hinihingi mo ay mahal sa amin, nagtitiwala pa rin kami. Tulungan mo kaming maging gaya ni Paul at Silas, na kahit nasa kulungan sila, pinili pa rin nilang magpuri.
Ganyan din po kami, Lord. Kahit nasa gitna ng problema, pipiliin naming magpuri, hindi magreklamo. Kapag masakit, tulungan mo kaming maging mas panalanginin. Kapag mabigat, tulungan mo kaming maging mas matatag. Kapag tila wala ng pag-asa, ipaalala mo na ikaw ang aming pag-asa. Panginoon, minsan gusto naming kontrolin ang lahat. Ang resulta, ang panahon, ang sagot. Pero ngayon, inaamin namin, hindi namin kaya. Hindi namin hawak ang bukas. Hindi namin alam ang lahat. Kaya tinatanggap namin na mas maganda ang plano mo kaysa sa plano namin. Sabi sa Proverbs 3, talata 5-6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa sarili mong kaalaman. Kaya Lord, itinatama namin ang aming puso. Hindi na kami aasa sa sariling lakas o talino kasi alam naming sa iyo lang matuwid ang aming mga landas. Jesus, salamat dahil ikaw ang aming sandigan. Kapag hindi namin alam ang gagawin, ikaw ang direksyon. Kapag pagod na kami, ikaw ang pahinga. Kapag wala na kaming lakas, ikaw ang nagbibigay ng bago. At kahit hindi namin nakikita ang solusyon ngayon, nananampalataya kami na may ginagawa kang mabuti sa likod ng lahat. Kasi sabi mo sa Romans 8 talata 28, sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa kabutihan ng mga umiibig sa Kanya. Kaya Lord, kahit may sakit kami ngayon, nagtitiwala kaming may kagalingan. Kahit gipit kami ngayon, nagtitiwala kaming may probisyon. Kahit may iniiyakan kami ngayon, nagtitiwala kaming may kaligayahan na darating kasi alam naming tapat ka. Noon, ngayon at magpakailanman, Panginoon, turuan mo kaming manahimik sa harap ng kaguluhan. Tulungan mo kaming maging comfortably out of control na kahit wala kaming hawak, kampante kami. Dahil alam naming ikaw ang may hawak ng lahat. Kaya ngayon, binibitawan namin ang mga bagay na nagpapabigat sa amin. Lahat ng pagkabahala, takot at pagdududa, isinusuko namin sa iyo. Wala nang espasyo sa puso namin para sa pangamba dahil pinupuno mo ito ng kapayapaan at pag-ibig. Lord, gaya ng sabi sa Psalm 40 talata 1-3, naghintay ako ng matiyaga sa Panginoon. Siya'y dumulog sa akin at dininig ang aking daing. Kaya maghihintay kami, Panginoon. Hindi dahil wala kang ginagawa, kundi dahil nagtitiwala kami na gumagalaw ka sa tamang oras. Salamat dahil binibigyan mo kami ng bagong awit sa aming mga labi. Isang awit ng papuri at pag-asa. At sa aming buhay, gusto naming makita ng iba na tapat ka. Na kahit kami dumaan sa apoy, hindi kami nasunog. Kahit dumaan kami sa tubig, hindi kami nalunod. Dahil ikaw ang kasama namin. Espiritu Santo, tulungan mo kaming manatiling gising sa pananampalataya. Huwag mong hayaang manlamig kami sa pananalangin. Panatilihin mo kaming nag-aalab sa pag-ibig kay Kristo. Palitan mo ang takot ng pananampalataya at ang duda ng pananalig. Lord, alisin mo ang anumang pumipigil sa amin para lumapit sa iyo, mga kasalanan, pride, o mga maling takbo ng isip. Linisin mo kami, O Diyos, at gawing busilak ang aming puso. Sa bawat umagang darating, gusto naming mauna ka, Panginoon. Ikaw ang gusto naming kasama sa bawat desisyon, sa bawat lakad, sa bawat laban. At kapag gabi na at pagod na kami, ikaw pa rin ang gusto naming pakinggan. Ang boses mong nagsasabing, "Anak, ako ang bahala." Kaya Panginoon, ngayong araw na ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat, ang aming pamilya,
trabaho, kalusugan, at kinabukasan. Kung ikaw ang kasama namin, hindi namin kailangang matakot. Sabi mo sa Romans 8:31, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Kaya walang takot, Lord. Walang duda. Dahil kung kasama ka, siguradong panalo kami. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong katapatan. Salamat dahil kahit kami ay nagkukulang, ang pagmamahal mo ay hindi nagbabago. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay, pusong marunong manahimik, pusong marunong magtiwala. Kasi sa dulo ng lahat ng ito, gusto lang naming sabihin, ikaw ang lakas ng aming puso. Ikaw ang aming sandigan magpakailanman. Ikaw ang Diyos na mabuti, ngayon at kailanman. At kaya naming harapin ang bukas, hindi dahil madali, kundi dahil kasama ka. Kaya naming ngumiti kahit may luha, kasi alam naming may plano ka. At kaya naming magpatuloy, kasi ikaw ang dahilan kung bakit may pag-asa pa. Salamat, Lord, dahil hindi mo kailanman binigo ang nagtitiwala sa iyo. Salamat dahil ang bawat umaga ay bagong pagkakataon para magtiwala muli. At salamat dahil sa bawat pagsubok, mas nakikilala namin kung gaano ka kabuti. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita sa James 5, talata 16, ang panalangin ng taong matuwid ay may kapangyarihang gumawa ng dakilang bagay. Kaya ngayong oras na ito, tinataas namin sa iyo ang aming mga sarili. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, at sa mga pagkakataong napalayo kami sa iyo. Linisin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng karumihan ng aming puso, sa galit, sa inggit, sa pagdududa, sa takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya, at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, na manalangin ng taos-puso. Naway hindi lamang ito maging mga salitang binibigkas, kundi maging panaghoy ng aming mga kaluluwa. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga panalangin, na kapag kami ay lumuhod, buong puso naming hinahanap ang iyong kalooban at hindi lamang ang aming kagustuhan. Tulungan mo rin kaming maging palagian sa pananalangin. Hindi lang kapag may problema, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng sitwasyon. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng matuwid, sapagkat sa kabanalan at pagsunod, naroon ang kapangyarihan ng panalangin. Panginoon, sinabi mo rin sa Nehemiah 8 talata 10, ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Kaya kahit may mga araw na mabigat, kahit may lungkot o pagod, pipiliin naming magalak sa iyo, sapagkat ikaw ang aming lakas. Sa kabila ng mga pagsubok, alam naming hindi mo kami iniiwan. Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay sa bawat sitwasyon, sa mga sandaling parang walang kasagutan, sa mga oras na tila walang direksyon. Ipaalala mo sa amin na ikaw ay tapat at may plano. Salamat, Panginoon, sa pangako mo sa Isaiah 40 talata 31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad tulad ng agila. O Diyos, kapag kami ay pagod na, itaas mo kami. Kapag kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas na galing sa iyo. Naway matutunan naming maghintay sa iyong panahon, sapagkat alam naming sa iyong tamang oras, lahat ay magiging maayos. Suriin mo rin po kami, gaya ng panalangin sa awit 100, 39 talata, 23 hanggang 24.
Suriin mo ako, O Diyos, at alamin ang aking puso. Subukin mo ako at alamin ang aking mga iniisip. Panginoon, kung may mga maling motibo o kasalanang itinatago sa aming mga puso, ilantad mo ito sa liwanag ng iyong katotohanan. Tanggalin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa amin na makalapit sa iyo. Linisin mo ang aming isip at puso upang kami ay maging dalisay sa iyong paningin. Turuan mo kaming huwag kumapit sa mga bagay na panandalian, sa material na bagay, sa mga ambisyon, o sa mga bagay na lumilipas. Bagkus, tulungan mo kaming mahigpit na kumapit sa mga bagay na walang hanggan, sa iyong salita, sa panalangin, at sa pagmamahal mo. Tulungan mo kaming ilagay ka sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging una sa lahat ng aming plano at desisyon. Kung minsan, Panginoon, ang mga prioridad namin ay nagugulo, kaya hinihiling namin, ikaw ang mag-ayos ng aming mga prioridad. Baguhin mo ang aming mga hangarin upang ito'y magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Sa araw na ito, Ama, hinihiling namin ang iyong gabay. Sinabi mo sa Proverbs 3, talata 6, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya sa bawat hakbang namin ngayon, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya, sa negosyo, naway makilala ka namin. Pangunahan mo kami, Panginoon. Alisin mo ang mga hadlang na inilalagay ng kaaway sa aming landas. Protektahan mo kami mula sa kapahamakan at tukso. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, handang sumunod sa iyo kahit mahirap, kahit hindi namin lubos na uunawaan. Panginoon, marami kaming hindi alam tungkol sa hinaharap. Ngunit alam naming hawak mo ito, kaya't kahit hindi malinaw kung ano ang darating, may kapayapaan kaming nararamdaman sapagkat alam naming ikaw ang nasa trono. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, ang parehong Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Kaya tiwala kami, O Diyos, na hindi mo kami pababayaan. Sa oras na ito, dinadalangin ko rin ang bawat pamilya. Panginoon, pagpalain mo ang bawat tahanan. Bigyan mo ng kapayapaan ang mga mag-asawa, ng karunungan ang mga magulang, at ng pag-asa ang mga anak. Sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang tamang pintuan. Sa mga may karamdaman, iparanas mo ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Sa mga nalulungkot o nag-iisa, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Panginoon, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon. Sinabi mo sa awit 37, talata 25, hindi pinabayaan ng Diyos ang matuwid, ni ang kanyang mga anak ay nanghingi ng tinapay. Kaya sa mga panahong kami ay nangangailangan, ipaalala mo na ikaw ang aming tagapagkaloob. Hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan. Ikaw ang aming Ama na mapagpala at mapagmahal. O Banal na Espiritu, hinihiling namin na palalimin mo ang aming uhaw sa salita ng Diyos. Gisingin mo ang aming puso sa pananabik na makasama ka sa panalangin at pagsamba. Ipaalala mo sa amin araw-araw na hindi kami alipin ng takot, kundi mga anak ng Diyos. Tulungan mo kaming lumakad sa pananampalataya at hindi sa takot. Ipaalala mo sa amin na may kapangyarihan sa aming panalangin at may biyaya sa aming kahinaan. Panginoon, sa mga oras na kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Sa mga oras na kami ay mahina, iparamdam mo ang iyong lakas. Sinabi mo sa 2 Korinto 12 talata 9, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa aming mga luha,
naroon ang iyong habag, at sa bawat pagsubok, naroon ang iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong hindi nauubos na pag-ibig. Salamat dahil tinawag mo kaming piniling lahi, banal na bansa, at mga anak ng hari. Kaya't kahit may pinagdadaanan kami, alam naming kami ay pinagpala at paborito mo. Ikaw ang nagbibigay ng tagumpay sa aming mga laban. Ikaw ang nagtuturo sa amin kung paano magpatawad, magmahal, at magpatuloy. Panginoon, habang tinatapos namin ang panalangin ito, inaalay namin sa iyo ang aming buong araw. Ikaw ang manguna sa bawat hakbang, sa bawat salita, sa bawat desisyon. Kung kami ay lumilihis, ibalik mo kami sa tamang daan. Kung kami ay natatakot, paalalahanan mo kaming ikaw ang aming kanlungan. At kung kami ay nagdadalawang isip, patatagin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming laging alalahanin na ang lahat ng bagay dito sa mundo ay pansamantala. Ngunit ang iyong kaharian ay walang hanggan. Kaya't Panginoon, turuan mo kaming ituon ang aming puso sa iyo. Ikaw lamang ang aming tunay na yaman, aming tagapagligtas, aming kaligayahan. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng bagong simula. Salamat sa kapayapaan na pumapawi ng takot. Salamat sa pag-asa na hindi nauubos at sa pagmamahal mong hindi nagmamaliw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, ngayong araw na ito, hiling ko na turuan mo akong maging hindi lang tagapakinig ng iyong salita, kundi tagatupad nito. Marami akong beses na nakarinig ng pangangaral, nakabasa ng talata, at nakarinig ng paalala mula sa iyo, ngunit minsan hindi ito bumababa sa puso ko. Minsan salita lang sa isip, pero hindi ko tunay na nais sa buhay. Kaya ngayon, Panginoon, inaamin ko na kailangan ko ang tulong mo. Kailangan ko ang paggabay mo upang ang bawat katotohanan sa Biblia ay maging pundasyon ng aking bawat araw. Panginoon, kung minsan magulo ang puso ko, may mga pagkakataong sobra ang takot, sobra ang pagod, o sobra ang pangamba. Pero salamat dahil sa salita mo, natututo akong kumalma. Sabi mo sa Filipos 4:6 na huwag akong mabalisa, kundi ipanalangin ang lahat ng bagay ng may pasasalamat. Kaya Lord, anumang alalahanin ko ngayon, patungkol man sa pamilya, trabaho, kalusugan, finances, o kinabukasan, ibinibigay ko lahat sa iyo. Hindi ko kayang dalhin ito ng mag-isa. Ikaw ang Diyos ko. Ikaw ang bahala. At kapag sumusulpot ang takot, Lord, pinaaalala mo sa akin na hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at tamang pag-iisip. Kaya anumang takot na pilit bumabalot sa puso ko, takot sa bukas, takot magkulang, takot mabigo, takot mahulog sa pagkakamali, sinasabi ko ngayon sa pangalan ni Jesus, wala kang kapangyarihan sa buhay ko. Ang salita ng Diyos ang mananaig. Panginoon, salamat dahil sa gitna ng gulo sa mundo, binibigyan mo ako ng kapayapaan. Sabi mo sa Juan 14:1, huwag mabagabag ang puso mo. Kaya Lord, tulungan mo akong magtiwala ng lubos. Hindi ko kayang patahimikin ang puso ko nang ako lang. Kailangan ko ang kapayapaan na galing sa iyo. Kaya inilalapit ko sa iyo ang bawat iniisip ko. Linisin mo, ayusin mo, patibayin mo, Ama. Turuan mo akong mahalin ang pagbabasa ng iyong salita. Huwag mong hayaan na maging obligasyon lang ito. Nais kong maging uhaw at gutom dito.
Nais kong hanapin ang Biblia, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto kong makilala ka ng higit pa. Hayaan mong ang pag-meditate ng salita mo ay maging bahagi ng araw-araw kong buhay. Sabi mo sa Josue 1:8 na kung pagninilayan ko ang iyong salita araw at gabi, magiging matagumpay ang landas ko. Kaya Lord, bigyan mo ako ng disiplina, bigyan mo ako ng focus, bigyan mo ako ng puso na handang sumunod kahit mahirap, kahit hindi komportable, kahit hindi abot ng aking isipan, Panginoon. Gawin mo akong tahanan ng iyong salita. Sabi sa Kolosas 3:16 na ang salita ni Kristo ay dapat manahan sa amin ng sagana. Kaya Lord, punuin mo ang puso ko ng karunungan, ng tamang pag-iisip, ng tamang desisyon, ng tamang ugali. Huwag mo hayaan na ang mga desisyon ko ay base lang sa emosyon, opinyon, o dikta ng mundo. Hayaan mo na ang salita mo ang maging kompas ko. Salamat, dahil ang salita mo ay hindi kumukupas. Sa Mateo 24:35, sinabi mo na kahit mawala ang langit at lupa, ang salita mo ay mananatili. Kaya doon ako kumakapit. Hindi sa pera, hindi sa taong maaaring mawala, hindi sa oportunidad na maaaring magbago, kundi sa salita mong may pangako, may kapangyarihan, at may buhay, Panginoon. Linisin mo ang puso ko, gaya ng sinabi sa awit 119. Tinuturuan mo ako na ang salita mo ang naglilinis ng daan ko, nagtatago ng kasalanan sa aking puso, at nagbabantay ng aking lakad. Kaya hinihiling ko ngayon, linisin mo ako mula sa loob. Linisin mo ang mga iniisip ko. Linisin mo ang mga motibo ko. Linisin mo ang mga habits ko na hindi ayon sa iyo. Kung may nakatago mang kasalanan, pride, inggit, galit, o kahit anong hindi nakalulugod sa iyo, Panginoon, ilantad mo at baguhin mo ako. Lord, ayaw kong maging Kristiyano lang sa pangalan. Ayaw kong maging taong mukhang makadiyos sa labas, pero malayo ang puso sa iyo. Ayaw kong maging marunong magsabi ng Amen, pero hindi marunong sumunod. Kaya Panginoon, gawin mo akong tunay na tagatupad ng iyong salita. Turuan mo akong gawing lifestyle ang pagsunod. Turuan mo akong manindigan sa tama kahit ako lang mag-isa. Turuan mo akong umiwas sa tukso at pumili ng kabanalan kahit mahirap. Panginoon, buksan mo ang aking espiritual na mata upang makita ko ang kayamanan na nilagay mo sa salita. Gawin mong malinaw sa akin ang bawat pangako, bawat paalala, bawat babala, at bawat instruction. Hayaan mong maintindihan ko ito hindi lang sa utak, kundi sa puso. Holy Spirit, tulungan mo akong manatiling gutom sa Biblia. Kung may tinatamad sa akin, gisingin mo. Kung may nagtatampo sa puso ko, pakalmahin mo. Kung may naguguluhan sa isip ko, bigyan mo ng liwanag. Kung may nasasaktan sa loob ko, hilumin mo sa pamamagitan ng iyong katotohanan. Tulad ng sabi sa Hebreo 4:12, ang salita mo ay buhay at makapangyarihan. Hangarin ko na suriin ako ng salita mo. Kung may maling motibo, itama mo. Kung may maling ugali, baguhin mo. Kung may mga stronghold o paulit-ulit na kasalanan, wasakin mo. Kung may pride na nakabaon, durugin mo. Tulad ng apoy, linisin mo ako. Tulad ng martilyo, basagin mo ang mga matigas sa puso ko. Panginoon, gawin mo akong matatag. Gawin mo akong puno ng pananampalataya. Gawin mo akong may karakter na katulad ng kay Kristo. Gawin mo akong ilaw sa pamilya ko, sa trabaho ko, at sa mga taong nakapaligid sa akin, hindi dahil magaling ako, kundi dahil ang salita mo ang bumubuo sa akin. Lord,
Hayaan mong ang salita mo ang maging ilaw sa aking landas. Sa oras na malito ako, gabayan mo ako. Sa oras na hindi ko alam ang susunod na hakbang, liwanagan mo ako. Sa oras na natatakot akong magpatuloy, palakasin mo ako. Tulungan mo akong mabuhay hindi sa kung ano ang nakikita ko, kundi sa kung ano ang sinabi mo. At Panginoon, punuin mo ako ng tapang na ipamuhay ang katotohanan. Huwag hayaan na bastang marinig ko lang ang salita mo, kundi gawin ko ito. Turuan mo akong maging masunurin, matiyaga at tapat. At higit sa lahat, turuan mo akong umibig sa iyo ng buong puso. Panginoon Jesus, salamat sa iyong walang sawang pag-ibig. Salamat sa iyong biyaya. Salamat sa iyong awa. At salamat sa iyong salita na nagbibigay buhay. Sa araw na ito ang panalangin ko. Gawin mo akong tagapakinig, tagapaniwala, at higit sa lahat, tagatupad ng iyong salita. Ito ang aking dalangin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Ngayon, Lord, lumalapit ako sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Alisin mo po ang anumang pagod, bigat, o pag-aalala sa aking isipan. Linisin mo ang aking puso at punuin mo ito ng iyong presensya. Panginoon, madalas kong hanapin ang mga sagot sa mga bagay na hindi ko maintindihan. Minsan gusto kong malaman kung paano mo ako ililigtas o kailan matatapos ang aking pagsubok. Pero ngayon, natututo akong magtiwala. Kahit wala akong kasiguraduhan, natututo akong magsabi, hindi ayon sa aking kalooban, kundi ayon sa iyo, Panginoon. Katulad ng asawa ni Lot, minsan nahihirapan akong huwag lumingon sa nakaraan. Nahuhulog ako sa pagnanais na balikan ang mga panahong akala ko ay mas maganda. Kahit alam kong iyon ay bahagi na ng buhay na gusto mo nang palayain ako. Lord, patawarin mo ako kapag ang puso ko ay kumapit pa rin sa mga bagay na hindi na para sa akin. Tulungan mo akong magtiwala sa bagong simula na inihahanda mo. Huwag kong hayaang pigilan ako ng takot o pangungulila sa nakaraan. Tulungan mo akong makalaya sa mga alaala, kasalanan, o sugat na humahadlang sa aking pag-usad. Sabi mo sa Genesis 19:17, huwag kang lilingon. At sa Lucas 9:62, sinabi mo, walang sino mang nakahawak na sa araro at lumilingon pa ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Panginoon, tulungan mo akong manatiling nakatuon sa iyo. Ituon mo ang aking mga mata sa unahan, sa mga plano mong puno ng pag-asa at liwanag. Ayokong maging katulad ng asawa ni Lot na tumingin pabalik at nakaligtaan ang kaligtasan na nasa harapan niya. Gusto kong tumakbo palayo sa kasalanan at palapit sa iyong presensya. Minsan, Lord, madali kong maalala ang mga good old days. Pero sabi mo sa Ecclesiastes 7:10, huwag kong itanong kung mas maganda noon kaysa ngayon dahil hindi iyon galing sa karunungan. Turuan mo akong magpasalamat sa ngayon sa kung ano ang meron ako at sa kung nasaan ako sa paglalakbay ko kasama ka. Dahil alam kong may dahilan ka at ang plano mo ay laging mas mabuti kaysa sa plano ko. Panginoon, sa gitna ng lahat, gusto kong sumulong. Gaya ng sabi ni Pablo sa Filipos 3:13 hanggang 14. Nakakalimutan ko na ang nakaraan at nagsisikap ako sa darating. Tulungan mo akong magpatuloy kahit mahirap, kahit hindi malinaw ang daan.
Bigyan mo ako ng tapang na magtiwala sa prosesong ginagawa mo sa buhay ko. Bigyan mo ako ng pananampalatayang mas matibay kaysa sa alinmang pagsubok na kakaharapin ko. At kung sakaling mapagod ako, Lord, paalalahanan mo ako ng sinabi mo sa Awit 73, talata 26. Ang aking laman at puso ay maaaring manghina, ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at ang aking bahagi magpakailanman. Tunay nga, Panginoon, walang ibang makakapuno ng puso kong ito kundi ikaw. Kapag nadarama kong parang wala na akong lakas, palitan mo ito ng iyong kapayapaan. Kapag pakiramdam ko ay wala ng pag-asa, ipaalala mo na ikaw ang aking batong matibay, na kahit bumagsak ako, hindi mo ako iiwan. Tulungan mo akong huwag mag-focus sa bagyo, kundi sa iyo na nasa bangka ko. Sa bawat alon ng problema, ipaalala mo na ikaw ang Diyos na nakapapawi ng hangin. Kahit minsan parang lumulubog na ako, hawakan mo ako, Lord. Ikaw ang aking tagapagtanggol, ang aking gabay, at ang aking lakas sa bawat umaga. At habang nagpapatuloy ako sa araw na ito, hayaan mong maaalala ko lagi ang pangako mo sa Isayas 43 talata 18 hanggang 19. Huwag ninyong alalahanin ang mga nakaraang bagay. Ako ay gumagawa ng bago. Opo, Lord. Alam kong gumagawa ka ng bago sa buhay ko. Isang bagong puso, bagong pananaw, bagong direksyon. Salamat dahil kahit minsan hindi ko nakikita ang kabuuan, alam kong may ginagawa ka sa likod ng lahat. At bawat bagong umaga ay paalala na may bagong simula sa iyo. Panginoon, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Salamat sa mga oras na iningatan mo ako kahit hindi ko alam. Salamat sa mga pagkakataong pinatawad mo ako kahit paulit-ulit akong nagkamali. Salamat sa mga sandaling pinigilan mo ako sa mga bagay na akala ko noon ay mabuti, pero hindi pala ayon sa kalooban mo. Ngayon alam ko, ang hindi mo pagpayag ay tanda ng iyong awa. Ang pag-antala mo ay hindi kawalan, kundi proteksyon. Ang pag-iyak ko noon ay paghahanda pala para sa mas magandang bukas. Kaya sa umagang ito, Panginoon, sinasabi ko ng buong puso, hindi ayon sa aking kagustuhan, kundi ayon sa iyo. Kung saan mo ako gustong dalhin, doon ako susunod. Kung ano ang gusto mong ipagawa, iyon ang gagawin ko. Kung may kailangang bitawan, tulungan mo akong magpalaya. At kung may dapat yakapin, bigyan mo ako ng tapang na tanggapin ito ng may pananampalataya. Bigyan mo ako ng pusong mapagpasalamat sa gitna ng kakulangan. Pusong marunong maghintay sa iyong oras, hindi sa aking sariling panahon. Pusong marunong magpatawad kahit mahirap. At pusong marunong magmahal katulad ng pagmamahal mong walang kondisyon. Pawiin mo ang lahat ng ingay sa paligid ko. Bigyan mo ako ng kapayapaan sa isip at katahimikan sa puso. Hayaan mong sa bawat desisyon na gagawin ko ngayon, ikaw ang aking maging gabay. Kung ako man ay madapa, tulungan mo akong bumangon at magpatuloy. Kung ako man ay maligaw, akayin mo ako pabalik sa iyong landas. At kung ako man ay manghina, ipadama mo ang lakas ng iyong presensya. Lord Jesus, salamat dahil ikaw ay tapat. Kahit ako ay madalas magkulang. Salamat dahil hindi ka nagbabago, kahit nagbabago ang lahat sa paligid ko. Salamat dahil sa bawat araw, binibigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Pagkakataong mahalin ka, sambahin ka, at sundin ka ng buong puso. Tulungan mo akong simulan ng araw na ito na may galak, may direksyon, at may pananalig.
Tulungan mo akong maging ilaw sa iba, na makita nila ang pag-ibig mo sa pamamagitan ko. At sa bawat oras ng araw na ito, ipaalala mo na ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Panginoon, ako ay umaasa sa iyo. Ikaw ang aking lakas, aking sandigan, at aking kaligtasan. Kahit hindi ko alam ang lahat, sapat na naalam kong kasama kita. Kahit hindi ko nakikita ang dulo ng daan, sapat na ang liwanag mong gumagabay sa bawat hakbang ko. Dahil sabi mo sa Deuteronomio 31:8, hindi ka niya iiwan ni pababayaan. Kaya ngayong umaga, Panginoon, itinataas ko ang aking buong buhay sa iyo. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking mga plano, mga pangarap, at mga desisyon. Sa iyo ko isinusuko ang aking mga takot, pagdududa, at sakit. Baguhin mo ako ayon sa iyong kalooban, at sa bawat araw, tulungan mo akong sabihing muli at muli, hindi ayon sa aking kalooban, kundi sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan na walang hanggan. Salamat sa bagong araw, sa bagong pag-asa, at sa bagong pagkakataon para lumago sa pananampalataya. Pagpalain mo ang araw na ito, ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng gagawin ko. Naway magliwanag ako sa gitna ng dilim at magbigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Ikaw ang aking Diyos, aking lakas, aking pag-asa, at aking kaligtasan. At sa pangalan ni Jesus, itinataas ko ang lahat ng papuri, karangalan, at pasasalamat. Amen at Amen. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa akin sa ating maikling sandali ng panalangin. Naway nadama mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating sarili sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon at gawain ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang patnubay, Kanyang lakas, at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Huwag mong kalilimutan, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Hindi Kanya pinapabayaan. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat man, kahilingan, o isang tahimik na paghiling, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit sa Kanya. Lahat ay Kanyang pinakikinggan. Naway maging tahanan tayo ng pananampalataya dito. Isang komunidad na nagtutulungan, nagmamahalan, at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share, at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang spiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka lagi at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw. Pagpalain ka ng Diyos, pati na ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.